Nobody's promised tomorrow.
Papa? Hindi pa. Ako yung papachasment. Uli na nga eh. Motor ko ay po ang motor. Uli ka. Motor, iuli mong motor.
Di ba pupunta tayo karon ko? Hello. Ayos ka.
Nakabaw. Oy, nakamo.
Oo, yung pamasahe ko, nalig mo kapagtangan mo.
Bye.
Ayun, kanter. Ano man? Sorry pa kayo. Pwede na isa player. Ganda. Oo. Meron lang sa player. Laro kayo, sila mo lang player. Pwede na ba? Certified. Certified. Lagi po punya kan harga. Debe ikut tunjukkan. Nanti kalau begitu begitu nanti. Ini apa yang sebelah punya? Itu Pak.
Service, dua. Service mana? Service. Ada minggu dua. Sa ano sa Tanya jangan putus asa pasyente, kursuan mo ba? Bye. May kuno mo kasi dami ko po kasi para sa pili sa katawin. Pero sa 20, kaya isa sa intro. Wala baga. Bawa ada mungkin lagi deh guys pelajaran. Aku lupa sekolah, aku nak ambil dulu. Tinggal kita dulu. Kalau pengen binabang ini. Ano, bayad pa nga ang 10. Nagbayad ako ng 40 sa atlet na lalaki. May 10 nga ako dyan na ngayon sa baga. Dagdagan ko na lang ang dyan. Ngayon pa. Pero pa sa lumos ako yan. Ha? Pero pa sa lumos ako. Ikaw, pero nakalakaw na ako. Si Darlon pa, stream. Alayo pa. Gusto ko, duwang galon sa naswa ko. Sarong galon kay Darin. 12, sabay mo na 12. Eh, ano, 52. Ngayon pa. Ilan na? 52. Kaya na, binayatan ko yung sampul. Sabi ba si mama mo, no? Patalan na akong 35. Bilihan ka ako. Bumili ka na. Saka na mo rin sila na ako, daluyong ka. Sabi ko, gustong daluyong. Gusto kong papakot sila ako. Sabi ni Midbin, nagapod sa kanto. Hindi ka nga mabandere. Siguro, wala sa mga ko ibigyan na bang neon sa pahan. Hindi ako winalatan ako. Nagigyan yung tali ko yung sa bandere. Upad ko kay Daryl Saro. Bali, ang bayadan ko sa agapan.
Teka, ang palaw yung katigalat na kasi nga maniwala. Palagi na lang. Kapag kinabukasan mo lang, ano, Kasi nagpatalan ako sa resipan. Siguro, sa agad, no? Tarang sa mga. hindi mo na yung parang, ay, wala ko nga na ano, yung magandang dahil na unimaw. Diyan ka nagpatalaan. Oo. Ano mo naman ano luwanga. Sabi ko, maamoy ako. Sabi ko, mabangli ako. Dami ko maglagmang ni Isibo. Sabi ko maganda naman. Sige, anong klase? Wala ako. Subago, tukar na naman. Ulian ko ba ng amay? Alauna. Tinawagan na sa kanila yung sabi na yung hindi ako gano'n. Dahil tak wala si sound combo. Wala sa puno namin ba? May mami niya? Sabado. Sabado mo niya? Ano yan? Salvation. Itaw mo, maging kanyang. Ikot-ikot kanyang relocation. Bukan mo man sa iwan. Ubus ka kang kayo. Sumabakal sa sumabakal. Hindi ako barusa. Bago ka unang unda, bago ka unang ano dito, ang dyan. Maba ang kaya sa kanila. Maba ang kaya sa kanila. Ano sa karami? Ang mga duman. Luto. Oo. Ay, yung pinasubito ni Kaning na 250. Mako duman si Kaning na 2 galon. Pinasubito yung 250 ni Kaning. Baik mga noon mo naman. Bago ng anong nilo. Ano ko baga sa imuwas ng ano. Na naman imuwas. Hindi na o mga bahay. Pangyari o ba unang gata. Ano? Baka ang gata. Ninuwas na hindi na naman imuwas. Ang yaon doon ng hangingay. Tupad ko din, ah. Oo, ninuwas ko. Kinainot ko nga. Ayaw mo. Hindi na naman ninuwas. Dagdag ang niwas na naman sa mga ano na ay, ano naman yung buwan na ini. Ganun. Mamati na. Ganun ka nagtulok. Ganun nag-iinit lang. Ano, sabi, Dalingawan ko aling magbaka. Diretsuhan ako paulit, ha. Tuwarid. Iyo? Kaya mo man ito. Ha? Kaya mo magungit ko rin na. Pag ano ka pa na, pag nag-ilbim ko, paniwangon ka pa na, no? Gabas na hinangot sa kursa. Nag-ano. Sabi ko, ano, para nag-ilbim ako. Ay, kung saan. Tubig pa, ng piwa, tubig. Ng tubig pa. Mga mong nawa na mati mo mo ka. May mga ano man. Ang inom ng tubig. Ako na inom ang mga hiwa na mga mumug ko na. Hindi mo aram na iyo, doon ano. May tubig na mga sita. Sa lababo, nang ganda naman pag naganda sa lababo. Ano ba? Di sa lababo din, manabulo. Magkataon ng bukas. Diba nung Binuunang ko. ano nga?
Record. Awi. Nuha ka naman. May ang biyay kito pa ibo. Ha? May ang biyay pa ibo. Ah. Alam mo nga, may dito sa... Kasi, saralo pa. Sabi ko. Ako man magbigol. Miski mo yung taga Manila ka, tapos magbigol. Kabataan na naman sa lingawan, magbigol digdi. Pamit niyo ka na sa Manila, Tagalog ka na. Karamang ka ka. Karamang ka ka. Kakaano mo nung sa Manila, Tagalog ka na. Barkada sabi adik may tida, sige Tagalog. At ako boy, ano yun ako boy sa Manila boy? Pagtara mo ko sa Manila, Bicol, Mga kakamumumbi ko. or taga Manila ang kasama ko doon. Ang mo, ano, ko, bingot mo ko. Ano? Di mo lang di dahil papasublo na ice cream. Sigurado nila may tumalo. Kaya bayad ang gano'n sa kong gano'n. Ano, ano. Ano yung dyan Sabado? Pwede. Humugan, Sabado. Ang linggo, humugan niya. Lunes ba ang humugan? Duwang ulog ka. Ano daw ang awan? Kaya una ko, dahil ka nagluto. Dahil pa ako nagbalita. Tulong nga tulong. Dahil naman akong load. Maapot ko kay Darren. Pabangyot ako ni Darren. Pero bangyot mo ako na. Load. Umuna po si Milben. Ben, wala naman sa akong bangyot. Tabi mamay na sanapo dyan. Naaman mo ganyan ni Ate Mena. Ang damit ay pinakaot na yung amak niya. Ha? Baka diamond ka. Pares ang kulay lang. Ibang pangaran. Para sa kulay. Kasi itong isang pagpasulutan mo ni Darren. Luwa mo kayong mangay mo. Grabe naman. May pangaram yung si Bia. Ay, sa taga Malilipo. Bia, bagay tanin, bagay tita. May order ako. Ang maghingan. Order ka niyan? Bukas. Minggo mga. Ano kayo sa maghingan? Siya pa yung tempis ko doon. Ano yun? Inuudot na. Mabangga. May yung naman kahit sa pang gusto pang nila. Masangat na. Dahil ako nag-asukar. Itak ang sungat ni Edith.
amon. Kaya ni bangliang gunaning amit. Hindi naman maramot sa nga. Hindi pa. Ikaad na naman ba ko naman? Eh, magang dagaan dyan nilang hahangit. Kung ano, ipagsaan dyan ang gini, may bakawan na. Di ba hindi? Oh. Luluwan ng kawana. Masamang bayaan ko ang dyan. Ang nahakot, wala kami hindi. Meron ng kakaan ng mga kasong dyan. Kita ang makangaan. Mga lang hindi naman handyan sa loob. 5:30, 5. Pakainis ang yaon dyan. Mayroon din. Hindi nga aasahin. Sabi ko mabaka niyan. Hindi ko na magang anong baka. Duman nilag sa ice cream. Dati duman sa loob tiglalaan. Siguro pakto asin. Abo naman nila sa na ano ang asahin. Dapat ko inigit. Sa mamaron ilag niya. Bakod so sa... Ako, inangaman ko na yun. Pinabuhat niya ni Aginoy. Sabi dahil mo ikaan dyan. Mabaka ka na dyan. May nagkatabaw. Dahil man ang baka. Dumupin yan asin. Kaya magabat sa kilo. Sabi ko, ang utak ng ginawa. Ano ho? Ang bagsikin. Ang bako. Baka na. Ito naman yung binungin kay Kaon. Kaya bagas ice cream ni Darren sa kuya. Malumo yung bagas na sa kuya. Nagbalokay pa ako. Puninitan niya. Malumo yun. Hindi ko mapaganapit chido. Para binta ako kung dumang galon. Tawa ng kawan-wan. Binta ako 1-2. So, sabi ba ni utang guard yung sige yung patangong ko pa sugar sa akin. Ay, ano mga ako ng plate. Ngayon minuto. Kasi ando akong galon pag pino ang ice ano baga pag matagas tapos ang asin ba kung dumo. Tinataga so murag ano. Peter. Tambay pa nga nagbababa pa na yelo. Nata ko na nga, nagbababa pa yelo. Kasi patagas ito. Sabi na na siya madagdag. Ay. Eh, paditad na ako kumino ka. Bati amoy baga sa yelo tandua. Amay naman, nung amay naman, yun din ang naanuhan ko. Amay makagas ng kwaon. Ang ano, mangumulong. Hindi mo magawa mangulo. Hindi mo Ako nilibot ako. yung ginawa ka mo. Kaya, Hinaka na ng system. kaputang ko ito. Wala ka sa kita. Sakay ka na. Wala sa kaya.